Siya na daw. Kit ka sa lagi di pa bang tapang nakagando. Ngamit mo. Hindi tabaw-baw. Baw daw sa kay. So, yun po, no? What's up sa inyo? So, yan guys. So, pupunta tayo ngayon ng Alaminos! So, after ng ilang months, lalabas na tayo ng Anda. Woo! So, free! So, yan guys, pupunta tayo ng Alaminos. At wala na tayong tsinelas. So, mamimili tayong tsinelas doon. Kasama natin si Mama. Yan siya. Yan, inaayos yung face shield natin. Siyempre, kailangan natin mag-ready kasi baka hindi tayo papasukin ng guard. Kasi yung ibang mall nagre-require ng face shield tsaka face mask. So, mag-ready lang tayo. So, magdadala tayo niyan. At, sa dagat tayo dadaan para mas mabilis. Kasi kung sa lupa, abutin tayo ng 1.5 hour. Pero pag sa dagat tayo dumaan, sa Turi-Turi to Lookout, Alaminos City, 10 to 15 minutes lang. So, malayo yung pagitan. So, magpabangka tayo para makarating tayo agad. Yun guys, join nyo yung ride. Let's go! Max out! Ang Anda nga pala guys ay isang isda. Kaya pangunahing hanap ko dito ay pangingisda. So dito makikita natin ang mga mangingisda na nagtutulong-tulong sa paggawa ng pasabing. So ang pasabing ay nagsisilbing trap para sa mga isda. So nagsisilbi itong panghuli ng mga isda. Naman, naunguha ng talaba. So yun guys, so kung napapansin nyo, marami tayong nasasalubong na mga bangka. Pwedeng galing sila sa Alaminos or sa pangingisda. Katayo na, karating na tayo sa Barangay Lookout. Liben? Liben Ted? Ito ah. Ano oras na kapten? Ay, wala ah. Wala mo number. Oh, wala din. Ah. Ayan guys, maghihiwalay muna kami ng Mama. Siya lang kasi ang pwedeng sumakay sa mga tricycle ngayon. Kailangan natin sumunod sa mga protocols. So after ng motorboat, kaya naman tayo ng tricycle papunta sa bayan ng Alaminos City. So ayan, papunta na tayo ng Nepo Mall. Sa bukas, makakakita na tayo ng McDo. Meanwhile, Saan ka? McDo, layo mo naman. Punta na ako dyan. Doon sa entrance. Teka magpasa. Wala kang dalang cellphone, ma'am? Saan nagpapasa? Kayo po. Pakidalan to, ma'am. Yung mga kan, may load.
Meanwhile. So yun guys, nakapasok na tayo sa Nepo. So bago pala makapasok dito, kailangan nating i-miss call yung guard para makapasok. Verify. Required siyang i-miss call bago makapasok dito. Verification. So, protocol nila yun. Yan guys. Regalo mo sa akin? Kaya sa ko ba? Branded ma'am. Anong size mo ma'am? Ate, Ano account mo sa YouTube? bricks ng anda Para po. masubscribe. Ah? Bricks ng anda po ate. Rex ng anda? Opo, search na lang ate. Thank you ate. Okay, subscribe kita. Shoutout ka naman ate. Ay, wag na. Di ba ganito yung gusto mo? Ah, sige ate. Ganito yung gusto mo. Ano man ma'am? Ano para sa kanya ma'am? Large. May ganun ba ate? Anong size? Anong, paano yung sizing? Pag malit sir, may mas malaki pa dyan. Maliit. Maliit. Ano yung size natin? Ah, Malit kasi ang size yan. ma'am. Taba ko na eh. pang bata yata. Hindi man. Hey. Ano pa ma'am? Yun ang sinilas eh. Doon, doon. Ay. Sabi doon may sinilas. Doon lang. Kala ko mayroon pa iba ate. Ayun guys, naghahanap tayo ng tsinelas natin. Kasi wala na tayong tsinelas. Ma. Isa lang ate. Isa lang po. 8 or 9? Parang may kabilas. 9. Kasi parang ako na. Oo, mali. Nakapunta ka ba? Parang 9. Yan, 9. Sige ate, 9 na lang. Gawin natin. Ito, size Laki naman. Ito, 10. Size 10. 9 ako. Yung kita ko. Sige. Size 9 jobs. 1 hour later. Yun, hindi na? Hindi na, yan yung isa. Hindi na po ate. Hindi na. Pinalitan niya. Tag-isa silang, tag-isa lang sila ni Papa niya. Hindi na sila. Thank you po. Mag-hi ka ma'am. Hello po. Sige po, thank you po. Gate. Yun guys, so pwede mag-vlog dito sa mga sa Nepo. Sa Robinson kasi bawal. So, nagkaroon tayo ng bagong subscribers. Gate. Doon guys, so magandang mag-mall pagkasama si mama. Kasi libre yung mga binibili mo eh. So may taga-libre sa atin. Yan guys, so kakain muna kami. So nagutom ako magpalibre kami mama. Puro kasi libre yung mga gamit ko kanina, yung mga binili ko kanina. Libre lang sa atin yun. Yun ang maganda pag pumupunta ka ng mall kasama ang magulang. Libre ang libre yung mga gamit na gusto mong bilhin. Let's see. Magsaw. So yun guys, tapos na tayo kumain. Saan na tayo papunta ma? Sa Save More. Save More. Yun guys, punta na kami ng Save More. Sana pwede tayo mag-vlog sa loob. Woo! Let's go! Magsaw!
So yun guys, nakalabas na tayo ng Save More. So hindi tayo pinayagan kanina, nakita nyo naman kanina. Nagalitan tayo ng card. Pero at least nakalabas na tayo. So sa NEP lang pala pwede. Bawal sa Save More. Nawalan tayo. Ngayon, pag-grocery na tayo. Pauwi na tayo guys. So guys, pauwi na tayo. Pauwi na tayo handa. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa bahay. Grabe, init sa labas. Ay, grabe. Feeling ko nasa oven kami nung nasa Alaminos kami guys. Kasi sobrang init. Ganito talaga siguro pag di ka nasanay sa labas, no? Kasi nasa pala ng bahay. Kaya pulang-pula ako. Yan. Ay, parang ayoko nang lumabas ng anda. Ang init sa Alaminos, grabe guys. Para akong nasusunog. Baksaw! Woo!